rin si Chalice. How did you? Kami na yan, Letran Tunok. Sky Boys. Yo, nagsugod ang among grupo jud year 2010, di ba? 2010. Kuyog na mo, dagan mami kauban na to. Di mami ka members. Kuyog na mo si Fonger, si Crucial, si Lance, El Rey, o ako. Then, mga year 2011, nihawa ang usa na mong kauban si Lance. Kay busy siya sa trabaho, sa iyang life. Kay na responsibility, kay na siya anak. Then, after ana, so kami na lang upat ang naibilin. Si Crucial, si Fonger, ako, si El Rey. Then, moto. Yun, sumpa yan. So, moto. Kami na lang upat. Then, mag-ipa tayo ng music. Mag-ipa tayo ng Letran Tunok. So, nakahimawig mga kanta nga. Naabot sa mga 12,000 views, ay 20,000 views sa YouTube. Then, mga year 2012, si Crucial na busy siya sa studies. So kami na lang tulo ni Fonger niya. Si LDT, ang original nga group niya, Mediatrix. Mediatrix. Yang kuan sa kaya to Mediatrix ay tagtunok para sabay-sabay pag-isip no sa TPP. Kaya pagkuan na ako mga kauban sa Mediatrix na may mga pamilya na nasa sila responsibilidad, so sila upat na to, sila tulo, hawa sila tulo, ako na lang usa nabilin. But then again, padayon gyapon ako, nagsulo gyapon ko ato paguna ba mahimo ko sa kanta, pero at that time kasi jam ini na moto nagasinabot may nga mapil ako nila tulo. So dito nakauban na namo si LDT. Then after na si Fonger naka-decide nga mo-join sa Flip Top League then. So moto na sikat siya gamay, but so si Fonger na so siya sa Flip Top League, so mao to nasikat siya gamay. So moto na wala iyang kuhan sa mong group, iyang presence. Then na-busy na siya dito nga league, so naka-decide mi nga waon na siya sa mong group. So kami na lang tulo ang naibilin together with El Rey. Yeah. Di po dali ang mong nagian, so dagan mixed struggles nagian. Bago na mo na kuha nga mong tagsa-tagsa nga style like El Rey. Tingog niya. Yan. Yung pas. Then dagan na sigmig na tukaran nga events o mga gigs. Nakatukaran mi sa mga bars, fiesta. Nakatukaran mi sa Puente, sa E-Mall, sa SM. Aside sa mga pagka-rapper, nasa may mga hilig sad. So ako hilig sa gumo drawing, pero karon mas na-focus ko sa pag-rap. Then skill ako. So karon nga year as college na ko din. Karon nga year kay nahunong undang ko, so karon full-time rapper ko karon. Then si El Rey kay Ausad dato business ko. yun nung sa eskwela kay problema gamay pero dahil yun karon ng wartan lang ko like tato mga kuan aside sa kung pag-rap sa kuilain nga gikabisihan like tato na ko tato sad ko para sa tabang sa akong kagalingon rap dito ato sa kuan kay ang rap mong di mong permi mga kwarta na wala sa kuan sa na permi nga event
panagsara sa aside sa mga event sa rap-rap, nasa pilang nga event lain sa kong pag tato-tato, apil sa kong competition, nasa kong napilan. Para akong i-divide akong time sa rap-rap o sa tato. Okay. Para sa mga tabang Sa income sa siyempre deliver mi na income sa rap. So deliver mi na income sa rap, so mo to nang nasa mga extra divide ang oras sa ba mga sa kwarta. divide ang oras sa rap-rap na business na. Time management. Ano, busy po lagi ko aside sa pag-rap-rap, busy sa lagi ko katong naam ko na may book ang business good ito sa network marketing, engage po ko, try po ko engage sa network marketing industry sa niya. Unfortunately, it was not too successful, pero at that time before pa mi nagkuan murag na nawa sa akong pag-rap sa ato. Focus ako sa namasin naman ko, I try man the opportunity man, pero kung wala network marketing nang kunyara sa network marketing, free pa ko sa kung time mag-rap-rap lang ko ato sa mukha sa Talisay na matagabi na search po ko sa internet niya, we communicate to since nga layo man na mo sa syudad man sa B. Rodriguez ang BPL camp niya ako at Talisay. So ato rami through FB mag-communicate dito na yung sa plano makuhaan kanta natigsan ako sa ikuan, pero papapla man na pagkuasay maogya pagkuasay availability dito ra gid makuhaan. Sa influence sa mong style, ang influential artist gid para sa ako kung diri lang sa local si Glock 9, Looney, then sa international Bone Thugs, more on rapid flow ang akong style, then Para ako yung mga idol na akong suon nilang style sa gawas, buntags na mo ni Tupac, Ako kay mga sa international kay Eminem, Explicit. Actually daghan man sa local daghan. Sugod to sa una itong Salbakuta, to Crazy as Pinoy sa Republic of the Philippines, Black 9, tanan mainstream ato sa kanang underground po to mainstream po sa local nya, sa Brazil po sa international mo na ikuan nya. Ya, kuan po ko na influence po ko Black 9 kabaw sa ko pas gamay nya. Ang 40 gyud ako sa rap kay kuan na kalang may kay ko kana mga verse nga deep lyrics pa kay ganahan kay ko nga anak kay at least ba mataas ang level sa lyricismo ba nato ba dili na ta kuan na po ako nakuan nga deep lyrics no kani sila paspas nya kani si Ilre kay kuan nang kabaw sa mo usap-usap og tingog kanang si unsang nga tingog kaya niya makuan ma-divert mo na naka-unique sa litrang tundok na dili ra ningo nga makakita gid kag usa ka artist nga ma-organ na sila trade mga kan kani dire ari ka litrang tundok daggan kayo daggan kay all in one daggan kay ka makita kung sa style sa rap.
gingan lang namong grupo og letrang tunok. So word pa lang daan nga letrang tunok. So ang among mga letra kay makatunok. So asa man siya motunok. So ang ipasabot naman na ato siya motunok sa inyong heart. Sa inyong heart because sa among mga kanta lang motunok siya sa inyong heart kay sa among mga kanta, sa among lyrics heartfelt ang among mga lyrics then sigula na mag gamit sa metaphors then similes then sa melody lang sa tono sa chorus na imo na si Elry ang tig-imo then pagsagol sa mga style then so mo to letrang tunok sa inyong heart tatak sa inyong utok or sa inyong heart nga ang mga lyrics na mo Hindi basta-basta. Mga nagtawag sa letrang tunod kay as much as we could, we will try to our songs, we will try to touch the hearts of each of our listeners. Yun nga. Tupot yun ba? Kaya napintaw sa mga letra, mag-improve sila. Focuses po sa ang letrang tunod, focus po og love track. Then, na conscious rap nga real talk reality mga society mga siya and mga nga makarelate ba ang mga tao ko nato mga listener ko nato ba mao gyud na namo makakuan kalibre po sa mga kalibre po sa letrang tunok amo po ba kay dila namo itago lang namo ay maonom na mo sikreto na maor ginamo kana siya maor ginamo ipakita sa mga karon na mga atong mga kalibre nga basta as much as possible gusto gyud na ma-feel gyud touch gyud ma-feel sa hearts gyud sa mga listeners na mga kanta. So karon kami letrang tunok together with Bebel Records nagkayusa mi para sa usa ka movement nagplano mixtape CD wherein nabutang nito ang among mga kanta collection sa mga kanta together with Bebel fellow artists daghan na sila then hindi na ako i-mention so nagkahiusa mi then kini nga movement amo ning iplano pag-ayo gitarong namo ang among tentative nga month nga i-release ni siya kay February then amo siyang kuan so atangi day ninyo BPL Records mixtape Love Letter namin dito, Letrang Tunok together with BPL fellow artists coming this February. Any day mixtape kay it's all about positive love. Positive love. Tanan puros positibong gugma ang content sa kanta ni. So better watch this out. Yeah. Coming from fresh nga mga rap artists, aspiring rap artists, we giving a chance nga or somehow sa ilang nakadaiyang talento makapadalhin po sila ba nga sa kuan nga nasa sila manipod nga kuan so please guys support mo sa among one mixtape title Love Letter. Yeah.